Bumili ako ng manok na buo sa labas. Grilled chicken, yung tig tender ham. 140 petot. Tig tender ham na buong manok. Dami pang tao sa labas. It's already 11 o'clock na ba? Yes, 11 o'clock na. Mahangin sa labas. Tapos muna akong basura. Ayan. Dapat paglabas mo may bitbit kang basura. Puno na yung basura. Tamad ako magluto kanina. Pwede rin naman magpa-deliver. Kaso parang mag-spill ko maglakad. Ang dami pa naglalakad. "24 hours na." Yung meron, wala silang grilled chicken. Wala sa labas. Super cold ng hangin. Hello. Hello. Hello daw. Ano kaya nung sa mo mo chop hang sa sa 11 PM na. Dahil pang tao sa labas. Ayun, may grilled chicken sila. Doon ako sa medyo malayo. Thank you. Shoutout siya sa aking vlog. Mga friendly sila, no? Dalawa na yung kumaway. Silver. Hindi na makita. Bilisan natin, lamig. Dire-diretso lang. Dates 3. Dami ko. Dami naka-sweater. Dami naka-sweater. Ayun, dito na ako sa Luneta Restaurant. 4 minutes walking. Bili tayo ng cashier. Punta tayo sa cashier. Take out na? Yeah. One piece. Resibo. Looks yummy, oh. Dami nilang ano. Naka 1,000 pieces chicken yata sila per day dahil mura naman, tender ham lang.
Blood, come back through my face, okay? Of course, it's cooked already. Meron pa dito. Dati puno din to eh. Doon kasi sa kabila, nag-tender ham na din sila eh. Para may kakompetition na sila. Sa murang grilled chicken. Kikita nyo ba yung hangin? Ulan yata bukas. Thank you. Mabilis lang. Balik na tayo pa uwi. Patawid tayo. One piece. 150? One pieces? The 150? No more 150? She's 3 dirham. No, only the 150. This one? Yes. What do you call this? 150. What do you call? Chapati? Okay. How I know? Chapati. How many? Only one. Ayan, chapati na 150. Parang 20 petot. Ibang offer nila. Have I give chapati, one chapati. Tagal ko lang din nakabili kasi niyan. Ayun o. Pag ayaw mo mag-rice, pwede na to. Saan nila niluluto? Ayun sa pugon. Mainit pa yan. Ayan, kinakamay talaga nila yan. Touch with love. Thank you. Mamadali siya. Pero mababait yung mga ano dito driver. Pauunahin ka nilang, pag alam nila may tatawid, papaunahin ka nila. Ito, meron din dito bilihan ng chapati. Kaso parang lasang-lasa ko yung baking powder na nilagay. Ah, temporary close pala to. Bakit? Ah, kasi renovation.
Sorry for Bangladesh. आले ताले Lapit na ako sa bahay. Ayan, ito na. Ay, may mahabang saging. Chapati.